So, Toyota Wego, last time pinalitan ko to ng oxygen sensor kasi naka-check engine. So, ngayon may dalawang code pa kasi to eh. So, kadarating lang yung pyesa. Ito yung Ford solenoid. Saka ito naman yung ignition coil na isa. So, kadarating lang kasi yung pyesa natin ano. So, kaya siya nagmi-misfire sa cylinder number 1 kasi yung ignition coil yan sigurado or yung spark plug. Nandito yung spark plug. Tatlong spark plug. So, tune up na rin po natin to para matuluyan ng matanggal yung check engine na yan at mawala na rin tong misfire na to. So, Toyota Wigo po. So, tatanggalin ko muna yung ignition coil po doon saka yung spark plug. Dito yung ano niyan, yung Ford solenoid. Ito yung Ford solenoid. Tapos yung ignition coil nandito. So kakalasin ko muna tong cover na to para makuha natin yung spark plug saka ignition coil na isa. Balik-balik sa kuha mga nga. Ang manggilayon. So ignition coil manggilayon. Ano ba? Yung persa mo nito, babalik manggilayon. Nakawara. Nabaliw na di. Wala na di. Mara yan eh. Nawara na so. Pinalitan ko bagang battery. Ta dito sa farm. Nung gabi. Ta may kinabukasan may bisita. Pinandar ko yan. Pinagkuha ko. Swilaw. Pinandar ko swilaw. Mga pinangkuha ka na ito. Puminaroon. Naglo na ano na. Pirang years sa battery sa'yo? Ako daw. Almost. Tapos ang 2 years. Amo na. Pag automatic pa no. Pinaka sagat sa 3 years. Bata ko minundo, kuha na, alas 9 na sa gabi. Buri niya nakita. Nagkataran na. Pero ito pala, dapat pala, saan? Pag pinailaw mo, naganda naman sa makina. Ano? Oo. Sa makina kayo, naganda, silaw lang. Ano drain? Bata di ba pwedeng ipusol? Man automatic. Ilagay na. Video mo lang. Sabi ito signal. Nangyari ba yun? Nabuwasan lang sa farm. Okay. Ah, walang signal. Bakit walang signal?
Ah, patay ah. Walang signal. Ah, meron na. Sabit ako kahapon ng ano, Ha? sabit ako ng touchscreen kahapon. Mga rin? Touchscreen Touchscreen. na Android. Android na auto. Touchscreen na ano, radyo. Guni. Kisay. Kisay. Sa may OC. Ah, okay, oh, si mismo. Video niya. Wala. Ha? Mate, hindi nag-brown out. Ma-brown out ko. Kata na nga na. 8 to 5. Yung nag-brown out. Cancellation game. Oh, ayan, napalitan ko na ng spark plug saka ignition coil itong isa. Saka yung Ford solenoid. So normal lang ma-vibrate yung makina nito kasi 3 cylinder lang.
Yung check engine code, so wala na rin po yan, na-erase ko na rin. So ayan, sana wala nang ibang lumabas pa na problema, kasi yung code nito, nagkaroon siya ng code na 3. Isa sa oxygen sensor, isa sa Ford solenoid, isa sa ignition coil number 1. So ayan po, Toyota Wigo, okay na siya. So 4 round test na lang po namin to.